Makulimlim na tanghali sa ating lahat, narito na ang latest weather balita sa mga oras na ito. Mababa na ang tsansang maging bagyo ng low pressure area na nasa silangan ng bansa huling nakita ang nasabing low pressure area sa layong 205 km east northeast ng Biracatan Sa latest wind map ng Metro Weather, tuloy-tuloy itong lalapit sa may Bicol region. Pero mapapansing mawawala na ang sirkulasyon nito habang papalapit ito. Pero yung ulan sa darating na weekend ay mararamdaman sa may Southern Luzon. Sa ngayon, wala tayong nakikitang ibang sama ng panahon maliban sa nasabing low pressure area. Tuloy-tuloy namang iiral ang hanging amihan ngayong weekend sa may Luzon. Pero mapapansin na dahil hindi pa po kasagsaga ng amihan, pagdating ng linggo ay bahagyang mawawala naman ito. Dahil pa rin sa low pressure area, asahan ang maulang panahon sa May Bicol Region ngayong araw hanggang mamayang gabi. May malalakas na ulan kaya pinagiingat po ang mga residente sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Mataas ang tsansa ng ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila mamayang hapon, tulad sa ilang bahagi ng Quezon City at Marikina. Posible naman ang ulan sa mga rehiyon ng Mimaropa at Bicol Region bukas ng umaga at may malalakas na ulan lalo na sa Mindoro, Bicol at Palawan. Sa Mindanao at Bisaya sa hapon makakaranas ng mga pag-ulan. Pero sa Northern at Central Luzon ay halos walang ulan maghapon. Sa linggo, umaga pa lang ay may tsansa na ng ulan sa Aurora, Quezon, Calabarzon, maging sa Bisayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang mga pag-ulan na iyan na may malalakas na ulan sa Mindanao pagdating ng hapon. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, may tsansa ng ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila bukas ng hapon at gabi. Pero pagdating ng linggo, maghapon na makakaranas ng mga pag-ulan ang buong Metro Manila. Kaya sa mga lalabas ng bahay, siguraduhin pong may dala kayong payong o panangga sa ulan. Ramdam na ang epekto ng hanging amihan o northeast monsoon lalo na sa Benguet na maagang nakaranas ng andap o frost. Kahapon naitala ng DOST pag-asa ang 14.1 degrees na minimum temperature sa La Trinidad, Benguet bandang 7:15 ng umaga nasa 16.6 degrees naman ang temperatura sa Baguio City kaninang alas 5 ng umaga 21.4 degrees naman sa Tanay Rizal at 24.4 sa Science Garden Quezon City Ngayong araw magaganap ang partial lunar eclipse Nangyayari ito kapag bahagyang dadaan ang buwan sa pinakamadilim na parte ng anino ng mundo o umbra dahil ang mundo po ay nasa pagitan ng araw at ng buwan. Hindi kagaya sa ibang bansa, hindi natin makikita sa Pilipinas ang buong partial lunar eclipse. Ayon sa pag-asa, maaaring saglit nating makita pero patapos na ito. Mula moonrise o pag-angat ng buwan bago ito matapos bandang 6.47 ng gabi. Ito ang lunar eclipse ngayong taon. Hindi tulad ng solar eclipse, ang mga lunar eclipse ay ligtas na panoorin at hindi kailangan pang gumamit ng protective filters o protection sa mata. Ang paggamit ng binocular ay maaari rin namang makatulong upang mas makita ang mga ito. Manatiling nakatutok sa weather balita para sa mga bago pang update. Don't forget to subscribe. Thank you for watching.